Nonoy, pumarigo ka na, hoy. Huwag kang dumalagan. Mahuhumoy ka. Nako, kinakausap ko lang na pumasok ka sa school at huwag ka dyan mag ano-ano, nagpauran-uran ka na talaga, dumalagan ka pa. Nahadok siya sa akin mga guys for today's video. At ayan mga guys, pa-share, pa-like, pa-comment naman sa ating mga upload dahil may biyaya tayo pagdating ng katapusan ng buwan. Yes, you break it down you. Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down yo. Maulang umaga po sa inyong lahat dyan. Ayan, ingat-ingat po tayo mga guys. And for today's video, papasok po tayo ngayon sa aming paaralan. Alas 6 po ngayon ng umaga. Dito po ngayon sa Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar, sa aming barangay. At papunta na tayo ngayon sa aming school, sa Magsaysay Elementary School, galing sa aming mansyon. Opo, yes, you break it down yo. At sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na ngayon ay inuuran for today's video, na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan, at syempre, opo mga guys, yes, you halak-hakan. At ngayon nga pong umagang ito ay talaga naman pong maulan-ulan na naman po dito sa aming barangay. Kaya na naman pong mga guys, tayo po'y papasok na naman po ngayon, at for today's video sigurado akong mahuhumoy na naman po ngayon ng ating mga sarwal-sarwal, ang ating mga medyas-medyas for today's video. Kaya naman po hindi po tayo ngayon nagsapatos, nagchinilas lang po tayo dahil talagang maulan-ulan po ngayon, at tayo po may dalang sapatos at doon na po tayo sa school magsusuot po ng sapatos mga guys. Opo, dahil talaga naman pong maulan, at ayun, may dumalaga na namang bata na sinabihan ko nga dyan na, hoy, huwag ka dyan magdrodalagan at huwag ka dyan magpaulan-ulan. So meron ka dito sa aking payong. Opo, pero talagang matigas ang kanyang ulo mga guys. Opo, at grabe mga guys, talagang paggising natin ng umagang ito ay talagang makusog-kusog talagang uran. At ayan, mapapasabak na naman tayo dito ngayon sa mabahang lugar na ito dito. Ayan dahil ang grabe guys, grabe talaga ang ulan dito. Ayan talagang naghuplag ako dyan, nagsapatos, nagchinilas lang ako dyan mga guys, dahil talaga namang batid kong maaapo na naman ito ang aking siki sa aking pagpasok dito sa aming paaralan. At ayan mga guys, apaw nga talaga dito mga guys, hindi pa tayo nakakarating ng school pero apaw na. At ayan, kawawa naman yung mga pasakay dito dahil nga hindi pa nga naaani lahat ang mga tanim na palay. Ay ayan, inuulan na naman po, at siguradong kapag maghapon po ito talagang naku, babahain na naman po yan mga guys for today's video. At dahil nga po maaga pa po ngayon po ay alas 6:10 pa lang ng umaga, ay wala pang mga bata ngayon for today's video, kaya pwede naman siguro ako mag vlog dahil video lang naman po ito mga guys. At mamayang tanghali ko na talaga ito i-editin dahil mga guys, ang aking ginagawa habang naglakad-lakad, ng video naglata-lata ako sabay-sabay. Opo, video lang ako dahil pagpasok pa lang naman po ng school ang aking ginagawa. At ayan, naapo ng aking paa at nagpatuloy lang ako sa aking paglakad-lakad, at yung aming paaralan ay mamingaw pa talaga dahil wala pang mga bata ngayon. At sinasabihan ko nga sila sa GC namin, sa aming group chat, na kapag kayo'y pumasok, ang inyong gawin, maghinay-hinay kayo dahil madalunot ang ating agian, at baka kayo ay hilabag mga guys. Pero nakikita nyo naman mga guys, ayan ang luntian ng paligid ng matanim dito ng aming paaralan na mga gulay-gulay. Ayan, may gulayan sa paaralan kami, may mga ganas-ganas dito, at talaga namang grabe, sayang kapag inuulan dahil baka maapo iyan. Opo, at ayan, nandito na nga ako mga guys, at malapit na ako sa aking room, at ako namuhay-puhay na dyan dahil talaga ang pinit-pinit ng aking pakiramdam, at ako'y napanganga. Opo, for this video. Ayan mga guys, mag-aabre na tayo ng portahan. At ayan, nakikita nyo naman, grabe mga guys, ang kusog-kusog ng ulan. Kaya nga wala pang bata dito dahil alas 6 pa lang naman. Antay natin. Aba, my goodness, baha na naman ang school namin. At maulan na naman dito ang buong Northern Samar. At ayan, manmimerit na naman kami ngayon for today's video. Ayan baha talaga, my goodness. Sana naman po ay hindi po magtuloy-tuloy dahil ang mga brief, ang mga panty dyan ay mahuhumoy.